Shoutout nga sa family ko, family nyo, sa regional na manning agent namin sa Pilipinas, Jameson naman sa Taiwan. Ah, so yan, so shoutout mo ng malakas. Shoutout sa inyo lahat. Salamat po sa pagkakataon na ma-feature nyo kami dito. Oo, sige, kunin ko yung BM Lung Yuin. Lung Yuin. Hello! Kamusta po kayo diyan? At ngayong araw ay puntahan natin itong isang private port dito po sa Bangkok, Thailand. At mayroon kami nakitang tatlong barko. Pero matagal na kasi ito, more than a week na to sila. Kaya gusto naming puntahan to sila para makita natin kung anong barko to at kumustahin natin yung mga crew na nandun. So kaya lang private terminal ito, so subukan lang natin pumunta doon kung papasukin ba tayo. Okay, so yan, medyo malayo-layo dito sa Bangkok port, so magbiyahe tayo ng more than 30 minutes. So let's go now. Coke traffic, at ito yung most common pag nagbiyahe ka dito sa Bangkok. Malapit na tayo dito sa area ng terminal, kaya dadaan tayo dito sa may mga maraming tulay. Ito yung Bhumibol Bridge 1 and 2. So yan, napakataas. Ito tayo sa ilalim, dadaan papunta dun sa terminal. So ito nga yung nakapasok tayo sa may a private na terminal, so ito na yon. Luma na itong building na mga to, so mga warehouses to, pero ginagamit pa rin na terminal ng mga barko. So yung warehouse na ito medyo hindi na ganong ginagamit, kaya makikita natin yung mga facilities nito parang abandoned na. At pati yung kanilang roof nito ay medyo sira-sira na. At ito nga, para yung daanan na papunta dun sa port terminal ay medyo nakakatakot, madilim, walang ilaw. Ito na nga po yung river terminal, at yun nga yung mga isda yun na tinatapon o kinakarga. So frozen kasi, kaya napakalakas yung tunog, parang bakal. So yung barko na yan, yung Foco, ayan, dalawa magkatabi ay na bisita na pala namin to last 2 months ago. So may mga Burmese at Chinese ang mga crew dito, so puntahan natin yung pangatlong barko na sasunod, at yun ang alamin natin na kung anong barko yun. Refer pa rin, pero kung ano yung mga crew na nandun at kumustahin natin sila. So dito bago pa lang kasi itong napuntahan namin, so probably parehas pa lang yung mga crew nandyan. So maya maya puntahan muna natin yung nandun sa unahan na barko. Yun ang unang puntahan natin. So may nakaharang pa. Myanmar or something? Yeah. The next boat is the Eurostar. So ito na nga po yung akyatin na natin na barko, no? So napag-alaman namin na mayroong mga Filipino pala na ito. Majority yung mga Filipino nandito. So ito na nga, kausapin natin yung mga nandito na mga Filipino. Captain Malimata, galing Marinduque. Shout out po sa mga nanonood. Salamat po, first time ko talaga sa vlog to, ah. Okay Captain, ito okay. Yung inaakit namin na unang barko dito sa may private port ng Prapading area dito sa Bangkok. At akala ko kanina sino itong nasa gangway, si Captain Pula. Salamat po sa pagbisita, sir. Oh, yan, welcome. Welcome po dito sa Bangkok. So ito yung ginagawa namin kanina, nag-picture ka ako kanina pagpasok dito kasi pagpasok dito, parang haunted house to eh. Okay, pero okay. Dito sa loob, so walang problema pala. So puro masayahin yung mga tao nandito. Pumunta lang yung chipmate niya dito. Akala kung sino ako. Ayan, so si Captain Gilbert from Marinduque, no? So Captain Gilbert from Marinduque. So we're glad nakilala namin si Captain Gilbert dito sa Bangkok. So from Mission to Seafarers, hello sir. Salamat po, magandang buhay at magandang araw sa inyo lahat. So yan, pang ilang araw nyo na po dito sir? Bali pang 8 na. Pang 8 araw na? Discharge kami ng isda, tuna. So, pangalawang araw. So, napakaraming isda to, sir, kasi walong araw na nilang diskarga eh. Dahil total namin is 2,500 tons. 2,500 tons. Na tuna mixed with skipjacks. Ay, so, talagang napakaraming isda dyan sa may Micronesia. Okay, yeah. Makikita ka dito sir sa anong pamilya mo sir? Ay, salamat po, salamat. First time talaga yung history, ha? Ipo-forward natin to sir para makita yung pagkapugihan ba? Ilang years na po kayong naging marina sir? Bali, since 1990, nagsimula na ako. Year 1990. 1990, so ang biyahe mo is dito sa Asia, Pacific area. Pacific, ay, para tayo yung artista niya siya. Artista eh. Para ano eh, para minsan ganito lang libangan natin eh. Okay. Eh, minsan pag medyo stress out siya. Kaya marami mga seaman ngayon na nagbo-vlog at saka tinatanong ko sila kung anong dahilan. Wala sir, eh, walang ano eh, kaysa naman lumabas ka ng ano na walang dahilan, magagastos ko pa ng ano, mag-vlog ka na lang. Oo, kaya nga. Okay, so yan po, muli si Captain Gilbert na kasama natin ngayon. So dito sa unang barko na pinunta namin, so mayroon pang barko na susunod. Alalahanin tayo mamaya. Okay.